Ngayon guys, magagawin po ako ngayon guys. Nakakaiba ito guys. Magmukbang ako ngayon guys dito sa bukid guys. Ngayon guys, magmukbang ako guys pero hindi nyo ito nakikita guys. Kundi ako lang makakita nito guys. Nakakaiba ito guys. Kaya subaybayan niyo itong video guys. Dahil lahat ng hindi nakikita nyo guys, kakainin ko guys. Ngayon guys, ako lang talaga makakita guys. Kakainin ko to guys. Let's go guys. Kaya ito gamitin ko guys kasi lalapit yung mga ano guys. May nakakaiba ditong mga ibon guys na lalapit guys. Ngayon guys, ngayon pag sino yung lalapit dito guys na makita ko guys, yun po ang kakainin ko guys. Ngayon so, ito guys. Lalagyan ko yung ano guys kasi pampalapit po ito guys sa mga kakainin ko ngayon guys. Yan guys. Wala, ito na. Huh. Wala, ito na. Ito na guys. Hindi guys. Nakikita nyo ba guys? Andito na guys sa aking kamay guys. Ngayon guys, kakainin ko to guys. Nakikita nyo ba guys? Ngayon guys, nakikita ko guys. Ngayon kakainin ko to guys. Ang sarap guys. Ang sarap. Oh, tingnan mo guys. Ano yan guys, nandiyan na naman. Yan. Yan guys oh. Yan guys, kita nyo guys. Yan guys, yan guys. Yan lumapit na guys. Yan. Andito na guys. Andito na. Yan, lumapit na guys. Yan, nandiyan na, yan dyan. Op. Yan. Yan, ito na guys. Oh, nakita nyo ba guys? Kundi ako lang nakikita guys. Kakainin ko to guys. Yan, ito yan guys. Kainin ko na. Sarap. Sarap guys. You know guys. Ang tagal maano guys. Ang maharang guys sa lalamunan guys. Ngayon guys. Guys, kasi may malaking ano guys. May malaking yan guys. Malaki na. Yan. Ayun, guys. Guys, up guys. Andyan guys. Up. Ginagat ako guys. Nagagat guys. Tulong guys. Ginagat ako guys. Guys, guys. Guys, andito na guys. Nahawakan ko na guys. Kakainin ko to guys. Kinagat mo ako ha. Ngayon, ako na naman kagagat tayo. Kakainin kita. Andito guys ha. Guys, nakikita to guys. Diba guys? Ako lang nakakita nito guys. Kaya, yung sino yung ano dyan guys. Pa-shout out naman kay Boy Tapang guys. Kay Boy Ungas. Andito. Ihamon ko sa inyo itong mukbang ko ngayon. Andito na. Kakainin ko ng lahat ng dito lumalapit sa akin na hindi niyo nakikita. Kundi ako lang nakita, kainin ko na. Guys, busog na ako guys. Hindi na ako magtatawa guys kasi ano guys, lalong dumadaming lumalapit guys. Ngayon guys, madaming lumalapit pag nagtatawag ako guys. Kaya sa subaybayan nyo yung sunod kong
part 2 guys, dahil ito ngayon guys ginawa ko guys, ito yung part 1 guys. Kaya subaybayan nyo to guys, ng aking video ngayon guys. Kaya shout out kay Sir Awit saka Sir Wamos, shout out. Thank you guys sa lahat na nagsubaybay sa aking video guys. Thank you for watching guys. Maraming salamat.